Alam nyo guys, mahirap talaga yung yung naging kalagayan namin mula nang umuwi kami ng Pilipinas, kasi halos lahat ng naipon ko sa pagtatrabaho, and almost 22 years akong nagtrabaho sa abroad. Napagtapos ko po ang aking 2 anak. Ang aking panganay, isa ng engineer, at ang bunso ko naman po ay isa ng management. Umuwi po ako guys, na-diagnose po ako guys na may problema sa aking uterus. Meron siyang uterus tumor, and lumalaki na rin po yung aking myoma daw. Malaki na siya. Ginudugo ako guys, hindi na siya maangpat, tuloy-tuloy na. Kaya agaran po nagdesisyon ng aking mga anak na umuwi na kami para magpagamot. Ayun nga po, pagdating namin dito ng Pilipinas noong 2019, nag-proceed na po guys ng mga laboratory, lahat-lahat na. Habang nagla-laboratory test ako guys, mayroon na namang na-discovery na isa pang more na malubhang naging sakit ko, dahil nakita po na mayroon akong cervical cancer stage 2. So that time guys, halos mawala na ako ng gana sa buhay, kasi halos yun, naiyak ako guys. Kakaiyak guys. Alam mo yun, yung paghihirap ko ng napakaraming taon, yung mga savings, ayun, naubos lang po guys sa pagpapagamot ko. Pero hindi po ako nawala ng pag-asa. Umapit lang ako doon sa Ama, nanalangin, pagpanata. Binigay ko na po, inihandog ko na po sa Kanya ang aking buhay. Bibigyan niya pa ako ng pagkakataon gumaling. Gagawin ko ang lahat, papakatatag, papakasigla sa paglilingkod sa Kanya. Yun ang naging panata ko sa Kanya guys. Kaya sa awa ng Ama, malakas pinagkaloob niya guys ang buhay ko. Kaya isa yun sa mga naging promise ko ba, maging mabuting tao, maging tumulong sa kapwa, sa aking pamilya, magulang, mga kapatid. At ito nga, hindi basta-basta dapat ginagastos ang pera. Kailangan nagsisavings guys, ha? Kakaiyak naman. Drama-drama naman si Manay. Ako na, drama-drama Manay. Papaiyak ka. Ayun, sama-sama na. Ayun na, 131 na guys, sobra na. Drama-drama kasi.
Yan, tanggalin na natin guys. Tanggalin ko ng salamin ko para hindi mamantsahan. Oh, wow! Oh, kaya na guys. Oh, yan ang resulta. Bumata ng kalahating taon si Manay Peps. Ayan, pataas magdrama-drama. Ayan. Yan guys, sure lang yan. Bubandawan na natin guys. Eh, sa happy naman ako sa naging resulta. O, diba guys? Ang linis ng pagkakagawa ko nung sama-samang pawis, luha sa drama-drama. Pero, ayan. Ligo muna ako guys. See you later. A few moments later. And guys, tingnan natin ang resulta. Tapos ko lang maligo. Tingnan natin ang resulta ng ating pagkukulay ng buhok. Epektibo ba siya o hindi? Ayan na guys, ang resulta. Oh. I love it. Ano siya guys? Light brown. Light brown siya guys. Kunting tiis-tiis lang guys, ngalay sa kamay, pero yan ang bunga ng ating pagsasariling sikap na makulayan ang ating buhok. Diba guys? Tingnan ko nga nang may salamin ako. Ang saya-saya. Diba guys? So, kanina guys, medyo drama-drama ako, no? Yun talaga guys, share ko talagang naging buhay namin. After kong magtrabaho ng almost 22 years bilang isang overseas workers. Yun. Mayroong mga naipon, mayroong mga nabiling properties, pero yun nga po, lahat ng ipon na wala gawa ng pagpapagamot ko. Pero I'm very thankful talaga kasi kahit nagkaroon ako ng multiple case na kailangan talaga ng malaking pera para masolusyonan ang naging problema ko sa aking health. Yun nga po, halos lahat po na ubos ang aking ipon, at mabuti na lang nangyari yon nung panahon na tapos na rin ang aking mga anak sa kanilang pag-aaral. So ngayon guys, ito ang inyong Manay, may magandang hair color. Please, sino sa inyo dyan ang may gustong magpakulay? God, kabugera ang Manayo. Diba guys, bumata ako ng kalahating taon. Yan ang inyong Manay, Peps Style Vlog. Bye. Thank you for watching.